guys! Razel here. Welcome back to my channel. Today, magta-try ako guys ng mga bagong makeup. Itong mga makeup na to, sinend sa akin ng Bling Dear. So, thank you so much Bling Dear for collaborating with me sa video na to. Bling Dear guys, hindi siya like nagbebenta ng mga makeup or skincare. So, hindi to para kunin yung pera nyo. Para siyang community, para sa mga taong mahilig sa K-beauty, K-pop, K-drama. Tapos, sa lahat na magsa-sign up sa Bling Dear, you will get a chance to get cosmetics, makeup, items from Korea. So, legit siya na Korean products, just like the products that I will be featuring sa video na to. It is a community. Kung gusto nyong malaman yung mga Korean culture, pwede ka din pumunta doon. Kung mahilig kayo sa mga K-beauty, K-pop, K-drama, doon sa website na yun, yung mga tao na nandun, mahilig din talaga. So, you can communicate with them and learn like the Korean culture as well if you like lang naman. Pero the best thing para sa akin is everyone na magsasign up will get a chance to get free cosmetics or skincare from Korea. Like, meron talagang chance lahat, guys. Hindi siya para sa mga YouTubers lang, hindi siya para sa mga influencers lang sa Instagram. So, lahat talaga magkakaroon ng chance. So, very exciting siya. Ili-leave ko yung sign up link or yung link ng Bling Dear sa description box, as well as the products that I will be using in this video will be in the description box. So, ito yung makeup look na I came up with. Very simple lang siya. Okay, mag-makeup na tayo. So, nandito nga yung box. Again, hindi ko pa siya nagamit. I believe they have a primer here. But first, let me take a selfie. Ganun siya. Yung nasa mukha ko lang is yung Klairs na vitamin juice drop. It's so good. Haloy, ang ganda nito sa feeling sa mukha. Ano siya guys? Meron siyang very... Hindi ko gusto yung amoy niya. Parang... Bakit ko inamoy ng ganun? Parang gamot na very strong ng amoy niya. So, kung sensitive kayo sa mga amoy, I don't think magugustuhan nyo ang amoy nitong selfie stick na to. Selfie stick? Primer stick? Feeling ko parang kulang. Yung skin ko, guys, nagpipeel off dahil sa cream na gamit ko. Wait, sobrang napadami naman yung nilagay ko, no? Ayan, nafe-feel ko na siya. Kanina kasi parang wala lang. Magic Cushion Cover from Misha. Now, alam niyo naman siguro yung feelings ko towards mga cushion. Kasi sobrang lalight nila sa akin. This one is in the shade number 23. Gustong-gusto ko magustuhan yung cushion. Kaya lang dun ako talaga na-off sa shade eh. Hindi siya nagtatagal sa mukha ko kasi paglapat pa lang ang light siya, hindi ko na siya ginagamit, tinatanggal ko na siya. Looks promising yung packaging ha, tapos yung shade niya looks promising there. Pero kapag... Yeah, that's light. Why too light? You know what? Gagamitin ko pa din siya, pero gagamitin ko siya sa parang inner part ng aking mukha. See? Diba guys? Ang puti. Yeah. Ang puti nito guys. Oh my gosh! Nakikita nyo yung aking obvious na obvious tuloy yung nagpipil ko na skin. Guys, gagamitin ko yung sarili kong foundation. Ayusin ko muna ditong aking mukha, no? Kasi tingnan nyo yung aking mga skin na nagpipil off. Gamitin natin yung The Ordinary Serum Foundation. Shade ko is 2.1Y. Yellow undertones. That's me! Gagamitin ko yung sponge from Morphe. Ito kasi maganda tong foundation na to talaga sa akin. And match na match talaga siya. Oh, see? Tingnan niyo yung kaibahan nung kanina na sobrang puti. Kitang-kita mo talaga na yellow undertone talaga siya. Uy, in fairness ha, this is way better. Ayan! Okay na yung base natin, guys. Match yung foundation natin. Walang concealer dito. So, mag-apply lang ako ng concealer ko. I will be using my... Gamitin natin yung Maybelline Instant Age Rewind. My shade is medium. Konting-konti na lang, guys. Tignan nyo. Ubus na siya. Galing, diba? Perfect siya pang highlight ng under eyes. Lagay ko din siya dito sa ilong. Tapos, konti dyan. Tapos, konti dito. Yan. Ubus na to ata. Uy, tapon mo na to. Tagal na yan sa'yo. I'm just using the same sponge from Morphe. Sa totoo lang, guys, mas maganda pa din yung guys, Beauty Blender. Ito maganda siya, pero hindi siya kasing squishy ng Beauty Blender. Pero kung i-compare mo naman yung presyo, okay na okay siya. Kasi this is like, I think $6 lang to. Airspun Loose Face Powder. Shade niya is rosy beige. Hindi ko to i-bake, blend agad-agad. Yung iba, sobrang ayaw ng amoy ng Airspun. Ako, okay lang siya sa akin. Like, naamoy ko siya, pero hindi siya
bothering para sa akin. So, kung hindi nyo gusto yung amoy ng Airspun, mas lalong hindi nyo magugustuhan yung amoy ng primer na finiture ko kanina. Ayan, I'm just using Ann Klutz brush. Yung powder brush niyan, ang ganda-ganda. Mag-eyeshadow ako guys, pero simple lang ha, hindi full on. I will be using Set Beauty. When you open it, it looks like that. Ang laki ng box, pero yung product ganito lang kaliit. Meron silang tatlong tig-ibang kulay. Ang cute nito. So, meron siyang sariling salamin. And then, I think you open it. Yep, you open it like that. Nandyan yung 4 na shades ng eyeshadow. And then, yung lipsticks nandito sa ilalim. Ito ba yung lip sheer nila? Oh my gosh, I love the lip sheer. Kung ito yung lip sheer nila, wait, basahin nga natin kung ano to. Walang chance. Hindi mo maintindihan. Anyway, parang lip sheer yun. Tapos yung isa is a lipstick. Ooh, ganyan yung shade niya. Very, very, very matte. Yan yung shade. Hindi bagay sa akin yung mga shade na yan. Yeah, ito nga yung lip sheer nila. Okay, nilagyan ko lang ng lip sheer yung lipstick kanina. So, ito yung lip sheer lang. Siya lang mag-isa. Tapos, nilagay ko siya sa lipstick. Ang cute niya, kasi meron talaga siyang cover dyan para hindi magkahalo-halo yung eyeshadow kapag clinose mo siya. Kung gusto mo yung shade ng lipstick, perfect to pang travel. Kasi nandito na lahat. Hindi ito like perfect sa akin kasi hindi naman ako nag-eyeshadow. Pero, we will try it. Pero first, lagay muna ako ng primer. I'm using the Smashbox Photo Finish Lid Primer na maliit. Ang cute niya. First is itong shade na to. Lagay lang natin siya sa lids natin, guys. Ay, in fairness, pigmented siya. Usually kasi, yung mga ganitong kulay, hindi nagsho-show up sa mata ko. Kasi, di ba, morena? Pero this one, showing up pretty well. Ang kati ng ilong ko. Tapos, gamit lang ako ng malinis na blending brush. I-blend lang natin siya. Now, I will use that shade. Lagay natin siya sa baba. Sa baba? Ano yun? I'm using this smudger brush from Suiva. Lagay ko lang siya sa pinaka-base ng mata. Ang ganda nag-shade! Pigmented din siya. Alright, next is this beautiful shade here. And lagay ko lang siya just above that other shade na nilagay natin kanina sa crease area. Maganda din siguro tong lid shade, yung siya lang mag-isa. Alright, dito naman sa baba, gagamitin ko itong darkest shade from this tiny kit. Wow, ang ganda ng shade niyo guys, kung siya lang mag-isa. Parang bronze na may pagka-pink na hindi ko alam kung... Kita nyo? Actually, gagawin ko same thing sa taas. Walang pang eyebrows dito guys, so I will just fill in my brows and apply mascara as well. Dinagdagan ko lang ng brown na shade guys, itong yan, yung dito sa crease area. Gagamitin ko din yung same brown na shade dito sa baba para lang mas smoky siya, tingnan. Okay, now gamitin naman natin yung last na shade na hindi pa natin nagamit sa inner corners naman ng ating mata. Guys, nakaka-add talaga siya ng oomph sa ating makeup look. Like, sobrang simple lang ng makeup look na yun, pero okay na okay siya. Tingnan na. Tingnan nyo. And this shade sa inner corner looks really nice. Should I apply the same one under my brows? Tayo natin kung mag-work siya dito. Hoy! Bongga! Itatry ko guys gamitin yung True Black Eye Pen Liner from Sonan Park. Yan. Hindi ako nag-eyeliner. Alam nyo yan. May patunog. Siyang ganap. Try natin to. Bakit ako mascara? Uy, sana hindi muna ako nag-mascara. Gusto ko mag-wing pero natakot ako doon. Baka masayop ba? Okay, good luck sa kabila. Wait. Kabila naman tayo. Wish me luck again. Thank you very much. So far, so good. Pero yung wing. Ano yung ginawa ko kanina? Wait. Paano yan? Oh my goodness. Okay, I think that's it. Oh, okay. Ayoko na. Tama na kasi baka
Mas lalo yung lang siyang tsumaka. Baka mas lalong tsumaka. In fairness, very, very pigmented and madali lang siya gamitin kasi medyo mataba siya. Mag-add lang ako ng isa pang layer ng mascara. Mag-tight line tayo. Gamitin ko yung aking favorite eyeliner. So, gamitin natin yung Mersey First Gel Eyeliner Shade Dutch Brown. This is a really nice pigmented eyeliner talaga, guys. Promise. And hindi siya nakakairita sa aking mata. So, ano siya, contact lenses wearer friendly. Kasi hindi siya nakakairita ng mata ko. Sa akin lang naman na. Hindi siya nakakairita ng mata ko kahit na may contacts ako. Lower lash line. Alright, next up is this product from Sun and Park. Is it Sun and Park or Sun and Park? Ganda ng packaging, black, tapos yung print din niya, parang glossy black. Face lighting and shading. It comes with its own brush. Nakalagay shading sa kabila, highlighting sa kabila. So, unahin ko muna dito sa agtang ko. Ganyan. Uy, puti naman siya tingnan! Puti siya. Akala ko ba bronzer ka? Di siya bagay sa akin. Kitang-kita tuloy yung ating noo. Grabe! Ito yung shade. Parang hindi naman siya like sobrang puti. Tingnan. Pero kapag nalagay mo na, tingnan nyo, puti. Pwede itong concealer ko. Ganito yung shade yung concealer ko. Tingnan natin yung isa. Kung puti yan, sobrang siguro magiging puti itong isa, no? Lagay daw natin sa natin, nose. Ooh. Dinadab-dab ko lang siya sa aking ilong. Ayan, highlighted na yung ating ilong. Lagay natin dito. Siguro maganda din naman to. Kaya lang, hindi bagay sa akin yung shade. Ayusin natin. Lagay tayo ng Too Faced Dark Chocolate Soleil Deep/Tan Matte Bronzer. Ito yung akin. Yung mga deep, mga tan. Takpan natin yung maputi. Balik tayo sa highlight. Lagay ko lang siya sa cheeks. Ito. In fairness sa highlight ha, kahit na may powder na ako, nagbe-blend pa din siya ng maayos. Sobrang kinakontian ko lang, guys, kasi ayoko na mas-shook yung aking mukha. Ayan. Uy, in fairness sa highlight, ganda niya. Yung blush, gagamitin ko yung favorite ko, guys, from 3CE. Ito yung face blush nila, shade Rose Beige. Sobrang gustong-gusto ko to. Papunta na sa hit pan. Oh, kita nyo ba yan? See? O, diba? Natakpan yung highlight. Nawala yung highlight. Yung kabila, oh, ganda. Oh, nawala. Okay lang, lagay natin dyan mamaya ulit. Nasanay na kasi ako na inuuna ko talaga yung highlight para mag-blend siya din ba sa sa blush. Balik na naman sa highlight. In fairness sa highlight, kahit na may powder na, nakaka-apply pa din siya ng maayos. Sobrang konting-konti lang din tong lagay ko sa ko ha. Ring finger ko. Pero, look at that. Wow! Anyway, ganyan siya so far. I'm really liking it. Ang ganda-ganda. Lips na tayo. So, I have another product from Sun and Park. Color Cube Aqua Gel Tint. Ooh! This is the shade number 19 yung nakita ko dito. Rosa Grenadine. Grabe din sila mag-shade name. Bagay ba yan? Ito yung 3CE na matte lipstick. Shade niya, Inked Heart. Tapos na tayo, guys, sa wakas. Isiset ko lang yung makeup ko gamit yung aking Murphy. Sino si Murphy? Isiset ko lang yung makeup ko gamit yung Morphe Continuous Setting Mist. Ganda nito. Sa lahat ng setting spray, ito yung pinakamaganda yung mist. Kasi para lang siyang hangin. Napapadami nga lang yung gamit mo kasi nga para lang siyang hangin. So, ito na yung makeup look, guys. Diba? Sobrang dali lang. Ililive ko yung links ng products sa description box, guys, ha? If you're interested lang naman. Bling Dear, thank you so much for sponsoring this video. I will leave their links in the description box, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye! Mwah!